Yung mga lapatid, dito tayo, si Sir. Ito po, 51 na lang, lahatan. 51, lahatan. Ganda ng presyo ah. Ano mga singsing yan? Commercial lang boss, pero Ring. kaya na tumawid ng ilog. Kahit tumuwid na ilog mga lapatid. Ah, nag-cute 50 line. Ito maganda brown. 50 rin yan. 50 yan, walang Mura mura. lang mga lapatid. So, ano singsing niya? May singsing siya? Lip ring lang. Ha? Lip ring. Oo. Oh, ito maganda, maganda. Magkano to boss? 50 rin yan boss. 50 rin? Ito ah. May sing-sing siya, boss? Ah, wala siyang Wala, boss. sing-sing. Ba't pa na yung walang sing-sing? Ang ganda. Wala boss. Pearl eye, oh. Bibili mo yung singsing, 25, tapos bibili lang sa'yo 40, 50. Kaya huwag na lang sing-sing, no? Ito, brown. Maganda. 50 rin yan boss. 50 rin? Oo. Ito, 50 lang ito lahat. Paglahatan, no? Paglahatan boss. Ah, pero pag isa, 100, no? Oo. May babawas pa sa 50. Ibabawas pa sa 50. Siyempre, pag kinuha lahat, 50, 100, 200, 350 na lang. Ayun, maganda mga lapatid so. Home ring, tas yung iba walang sing-sing. Pero ito, punada ko to. Maganda siya boss, kaso wala. Maganda, kaso walang ring. Eh boss, maraming salamat ha. Salamat din po, Shout boss. out, shout out. Yun yung Shoutout po pala sa pamilya David. Oh, pamili David. Thank you, thank you.